po si John Mark Tejero, ama ng batang nalunod. Ngayon po ako ay lumalapit sa Tabang Ora mismo para makahingi po ng tulong sa mga pangangailangan namin po sa pagpapalibing ng aking anak. Yun lamang po. Salamat. Isang nakakalungkot naman na pangyayari ang naganap kahapon sa isang pamilya sa Kanaman, Camarines Sur. Isang sanggol ang natagpo ang patay na umano at lumulutang-lutang sa tabing ilog. Para sa detalye ng kwentong ito, makakausap natin sa kabilang linya ng ating telepono ang nanay na si Hazel Capristano. Nakikiramay po kami ang aming programa sa inyo po, Ma'am Hazel. Magandang hapon po. Magandang hapon din po. Nay, ano po yung nangyari? Paano po humantong sa ganito pong aksidente na nahulog po yung anak po ninyo? Nagkataon po kasi na puyat po talaga kaming dalawang mag-asawa po. Then yun po yung naging dahilan po para di po namin namalayan na nakapunta na po pala ng kusina yung baby namin. So puyat po kayo, so meaning to say, tulog po kayo ng mga panahon at oras po na yung anak po ninyo ay nagpunta na po doon sa may likod ng bahay po ninyo. Opo. Wala po bang nagbabantay sa anak po ninyo nung mangyari po yon? Wala po kasi oras po yun ng madaling araw po, mga 2 a.m. po, ganon. Kasi 1 po, gising pa naman po siya, okay pa naman po. So ibig sabihin, madaling araw, ano sa tingin nyo po? Ito pong anak po ninyo ay naglakad papunta doon or ito po ay gumagapang? Gumagapang po siya papunta sa kung saan niya po gusto. Nung mga oras po yun sa tansya po ninyo, mataas po yung tubig doon po sa ilog? Opo, doon po sa hinulugan niya po. Itong bahay nyo, Ma'am Hazel, talaga malapit lang po kayo sa ilog. Opo, katabi lang po namin ng ilog. Tapos po sa likod bahay naman po, mga 2 or 3 hakbang po yung pagitan po ng ilog at bahay namin. Opo, mga ilang oras po bago nyo nalaman na nahulog na pala itong anak nyo, Ma'am? Di po namin alam, basta po natagpuan po namin siya mga 5 po. Wala ng buhay po. Saang parte nyo na po ito nakuha itong anak nyo, Ma'am? Sa ilalim po ng hinugasan po namin noon. Pangilan po ito, Ma'am, sa anak po ninyo? Pangalawa po. So, may isa po kayo. Ilang taon na po itong panganay? 2 years old po. At sa ngayon, Ma'am, nasa na po itong anak nyo, Ma'am? Yung baby po, Opo, itong namatay po, Ma'am. nakaburol po dito sa amin po. Opo. At ngayon, Ma'am, sino po yung tumutulong sa gastusin po ninyo dyan sa burol po ng anak po ninyo? Yung mga nag-send po sa amin sa Gcash po, yun po yung ginagamit namin para lang po makakuha po ng pangtusto sa araw-araw na burol ng anak namin. Itong mister mo, Ma'am Hazel, ano po yung trabaho nito? Kutsenta vendor po. Po, at ikaw, Ma'am? Wala po, housewife lang po. Ma'am Hazel, matanong ko lang, eto po bang anak po ninyo ay mga ganong oras ay talaga pong gising pa or nagigising po at namamalayan nyo na lang po na kung saan-saan na parte po ng bahay ninyo po ay naandun siya? Hindi po, kasi po lagi yun kapag nagigising po siya, bibigyan lang po namin ng dede, matutulog po ulit. Yung gabing yun po, hindi po namin inaasahan na pagkatapos niya po pala dumede, di po namin alam kung natulog o naglaro na po siya papunta ng kusina. Yung kusina po nyo, bukas po ba? Or meron po talaga siyang parang pwedeng mahulugan niya? Ano po yung itsura ng kusina po ninyo? Made of ano po ba? Made of bamboo? Ano lang po siya, yung bamboo lang po, tapos yung ilalim po ng hinugasan po namin, wala pong yan. Walang takip? Wala po. Walang harang? Opo, wala pong harang kasi po nasira po nung bagyang Christine. Hindi pa po namin napapaayos. Yun pong kahoy po na namamagitan po sa sala at kusina namin, hindi po naisara ng asawa ko po nung nagtimpla po siya ng dede ni baby. So meaning to say, yun po ay talagang meron naman pong pangsarasana. Opo. So nung gabi pong yon, nakalimutan ng mister nyo po na ibalik yung takip, kaya dun po nahulog yung anak po ninyo. Opo. Sa sobrang kakuyatan po, hindi na, nakalimutan na niya pong ibalik yung pintuan. Opo, sa bagay, wala naman dapat sisihin kasi wala namang gustong magulang na may gustong mangyari po yun sa anak po. Ngayon po, Nanay Hazel,
Kumusta po kayo ngayon ni Mister? Ito po, kahit pa paano pinipilit tanggapin kasi wala naman na po kaming magagawa. Pero Nanay Hazel, sino po yung unang nakapansin or nakahanap po dito sa anak po ninyo? Ako po yung nakahanap. Yung asawa ko po yung nakapansin na wala po siya sa higaan namin. Po, at ikaw ma'am ay nakita mo na nakalubog na po ito sa tubig, itong anak po ninyo. Opo. Sinubukan nyo po ba na idala po sana ito sa ospital? Dinala po namin siya sa ospital pero dineklara din po hindi na kinaya. Wala na po. Yung mga oras po na nakita po nyo yung anak po ninyo, lubog pa rin po ba sa tubig or siyempre yung nahulugan niya, malalim po ba talaga? Ano po yung itsura po ng anak nyo? Nakataob or nakatihaya? Hindi ko na po nakita kung ano po yung itsura niya kasi po nung pag-angat po ng kortina namin, yung paa niya po yung nakita niya. Hindi pa nga po ako makapaniwala kaya dinouble check ko po. At doon po nakita ko po yung mga daliri ng paa niya kaya inila ko po siya kaagad pa ahon sa tubig. Kakapanghina, ano? Pero, Nay Hazel, bilang tulong po na lamang din sa inyong pamilya, makakausap po natin ngayong hapon si Sir Gerson Alvarez, ang coordinator po ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon, Sir Gerson. Magandang hapon naman po, ma'am. Sir Gerson, eto po, ano po ba yung maaring maibigay na tulong ng Ako Bicol Party List sa pamilya po na namatayan po ng kanyang pong anak? After po, siguradong mabibigyan po sila ng burial assistance ng Ako Bicol. Ang kailangan lang po talaga ma-prepare nila po yung mga requirements para po magaran pong sila sa DSWD Ako Bicol. Sa nababanggit niyo po, Sir Gerson, kailangan lang makapagsumit ng requirements pero sure na tutulungan ng Ako Bicol Party List. Opo. Apo, katulad ng ano po yung mga requirements po para malaman ni Nanay Hazel? Yung death certificate, tsaka yung funeral contract and yung certification of balance and ID ng maglalakad. Apo, ano po yung magiging proseso po nito, Sir Gerson? Bali po, pag-prepare na po yun, sa Monday po, pwede ko na po siyang may schedule para makakuha na po siya ng tulong galing sa Ako Bicol. Ayun. Nanay Hazel, po, napakinggan niyo po si Sir Gerson, ano? Available na po ba itong mga documents na nababanggit po ni Sir Gerson tulad po ng death certificate, yung funeral bill, meron na po ba? Wala pa po yung death certificate po kasi Lunes pa daw po ma-open yung OPD para po makakuha ng medical at makapagawa ng death certificate. Tamang-tama po, Nanay, ano? Kasi Monday din po may poproseso dahil yun din po yung araw na kakabalik po tayo sa trabaho dyan po sa Camarines Sur. Ihanda nyo lang po, Nanay, at naghihintay po si Sir Gerson sa opisina po ng Ako Bicol Party List para eto pong tulong maibigay na po sa inyo pong pamilya. Opo. Opo, sa muli, maraming salamat po, Sir Gerson Alvarez, ang coordinator ng Ako Bicol Party List dyan sa probinsya ng Camarines Sur. Yan, Nanay Hazel, Po. kung may mensahe ka rin sa gustong tumulong po, ano po iyon? Kung sino man po yung may mga mabubuting puso po na willing pong tumulong sa amin, meron po kaming number na GCash number po para lang po makapag-send po kayo. And need din po namin ng prayers for baby po. At kung meron ka rin, ma'am, na mensahe sa Ako Bicol Party List, ano po iyon? Thank you po kasi diyan po kayo para po lapitan po namin. Sa lahat ng oras po, Nanay, naandito po palagi yung Ako Bicol Party List, ang aming pong programa para po makatulong sa inyo po at sa ating mga kababayan. Sa muli po, Nanay Hazel, kami po ay nakikiramay po sa inyong pamilya sa pagkawala po ng inyong anak. Po, salamat po.